Hi guys! Welcome sa ating new episode of Street Food Mukbang. Ayan. Nowadays, madalang na lang ako makakita ng mga nagbebenta ng street foods dahil nga pandemic. But luckily, dito sa aming community, meron kami Ate Mitch Ihawan that is still selling at least once or twice a week. So, tara! Kunin na natin yung order. Sinabi ba vlog mo kung daming tao kanina, sana kayo nakabumaka. Pag-ihaw na yung sa amin din ate. Okay na yung vlog. Mukbang mo ba yan? Opo. Ate Mitch, thank you po. Hi ka ba sa vlog? Thank you po. Thank you po. So yun guys, meron tayo dito dalawang chicken blood or tinatawag din nilang Betamax, Isaw, 3, Gizzard. Ito yung malapit ata sa yung intestines ng chicken eh. Intestines ng baboy, 3 din. Bulaklak. And 5 na tenga. Di mo yung binili ko kasi ito yung masarap na part kasi. Tara, kain na tayo. Start tayo dito sa dugo. Ayan. Hindi ako fan ng dugo. Pero, as we grow older kasi, we're trying to explore foods na magugustuhan natin. So far, yung nagustuhan kong dugo na natikman ko is dun sa CLSU, kina Ate Ipay. Meron kasi siyang juice at sugar nilalagay nila, kaya manamis-namis. May rice pala tayo. Kasi brunch ko na siya. Maraming bumibili kay na Ate Mitch. Kasi nga masarap yung ihaw nila. Habang iniihaw pa lang siya, naaamoy mo na agad yung aroma ng mga foods. Kaya kahit di ka gutom, magugutom ka talaga. Yung blood ni Ate Mitch, feeling ko hindi nila nilagyan ng sugar. Binoil lang siguro siya with ginger. Parang tinanong ko din ata yun. Hindi kasi siya matamis eh. Pero okay na din naman. Hindi malansay lasa. Ang sarap. Sinusuka nila, sarap. Maanghang. Though wala ka masyadong makikitang sili. Betamax, ito ba yung nasa song? Wala pang internet, wala pang MP3, DVD. Meron lang kape puro.
Mabigat sa tiyan yung dugo. Pasintabi sa mga hindi kumakain ng dugo. Isaw naman tayo. Malambot. Gizzard. Gizzard naman tayo. Ang tawag naman dito, batikulong eh. So, sa mga marunong magkatay ng manok, ito yung malapit sa intestines. Ito yung lagay ng, sorry for the term, pero lagay ng poops ng manok. Malapit din to sa dalam. Medyo matigas siya, guys. Normal lang naman yun. Kasi gizzard to. Yeah. Masarap din to eh. Grabe na yung prices ng mga ihaw ngayon. Parang naalala ko dati yung isaw ng manok, 5 pesos na ngayon, 8 pesos na. Grabe yung inflation, no? Pero, masarap kasi siya kaya kahit mahal. Hindi mo mapipigilan kasi yung cravings. Grabe lambot pagkakaluto. Mayroon yung iba ayaw nila to eh. Pati yung isaw. Pero masarap.
Malapit na natin maubos, guys. Yan. Sarap. Akala ko dito sa Bulaklak, masarap magluto si Papa eh. Yung crunchy. If fried. Tapos pwede mo siyang i-snack. Wala na tayong kanin. At last na din to. Yan. Medyo yung matabang part ito ng tenga. Yung masarap dito yung ano, meron as in yung buto-buto ng ano, tenga mismo. Itong part. Since patapos na tayo, shoutout nga pala sa mga nagpapashoutout dyan. Si Apple Joy Alfaro. Hi sa'yo. Yung jowa ni brother. Sino ba ba? Wait lang, hindi ko maalala. Kaya yung alala ko. Yan. Nalala ko bigla dahil sa ihaw na to. Kasi last year, during pandemic, mga brick and mortars team JR, hello sa inyo. Si Kuya JD, nagbibenta kasi ng ihaw yun dati. Mura lang yung benta niya, barbecue niya, 10 pesos ata. Tapos yung isaw, gano'n. Basta mura lang. Sarap ng ihaw ni Kuya JD. Masarap din yung suka. So, nagbibenta siya sa production dati. Yun yung merienda namin. Habang walang ginagawa sa production. So, hi pala sa'yo Kuya JD. Sa mga Team JR, Tipola, Mavic, Judith, Hendrix, Cedric, Benedict. Yan. Last na. Taba kasi ito eh. Ayoko masyado ito eh. Yan guys, tapos na tayo mag-mukbang. Sana enjoy nyo yung street foods natin. Tsaka kay Ate Mitch. Hi Ate Mitch. Pagpatuloy mo lang yung pagbebenta mo ng ihaw. Kasi maraming naghahanap ng ihaw ngayon. Kahit once or twice a week, that's enough. Para kumupa yung cravings. Para masatisfy yung cravings namin. Street foods.
Ayun guys, maraming salamat ulit. Bye-bye. Thank you for watching.